tapya at buro king kandaba, king masantulretang supu at ema, Makatapak Festival, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Mr. Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan, away ba't di natin di na namamalayan? Eto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man. Nais kong malaman mong iyo ako, palagi. Ana, grabe naman ang boses ng isang kandidato natin. Ang lamig-lamig naman. So patikim lang po yan sa mangyayaring talent portion din sa charity night na binanggit natin. Yes. Ano? So isa lang yan. Imagine, yung itong kanta na to, kumbaga, napakilig na kayo, ang lamig-lamig ng boses. Ano pa ba ang i-expect nila sa mismong charity night, diba? So, ipapakita hindi lang yung ganda ng probinsya ng Bataan, kundi pati yung galing at talento ng mga kandidato. So, kumbaga, ano lang yun? Patikim pa lang yun. So, kung gusto nyo, syempre, just visit the Facebook page ng Mr. Bataan Tourism 2024 para makita yung mga schedule at kung pwede bang manood, so may tickets ba or gano'n, di ba, sir? Okay. Pero right now, syempre, sa beauty pageant, may talent portion, may national costume, may swimwear, merong mga formal wear. Pero ito ang pinaka-importante. Ano? Hindi mo naman masusungkit ang corona kung hindi ka makakasagot ng katanungan ng maayos. Exactly. Sa mga question and answer. And right now, titignan natin kung gaano ba kagagaling sa pagsagot itong ating mga kandidato. Itong mga 5 kandidato na sina Mr. Hermosa, Mr. Dinalupihan, Mr. Morong, Mr. Pilar at Mr. Bagak. Pero pag nilinaw po natin, 10 po ang ating mga kandidato, 5 lang po ang ating inibitahan ngayon. Pero for sure, ang final show ay magkakaroon tayo ng bonggang-bonggang pagpapakilala nga sa turismo ng Bataan. Ayan! Kausapin na natin isa-isa at tignan natin kung kinakabahan na ba ang ating mga kandidato. Tatawagin ko unang-una, syempre, Mr. Hermosa Dalen Kia Santos. Ayan. Magandang hapon, Mr. Hermosa. Magandang hapon din po. Ayan, may tatanong lang ako sa iyo and subukan nating sagutin para kumbaga parang warm up na rin ito, no? Training na din para mawala na yung mga kaba natin sa Q&A. Ato, i-Englishin kita ng konti para ano. What qualities do you have to deserve the title Mr. Bataan Tourism 2024? So I believe po na we are all deserving to win the title, no? And one of the qualification that I have, or the advantage that I have in other candidates, is I have this mind that hardworking and also my dedication to pageantry. And if I would win in Mr. Bataan Tourism 2024, I will use this to be a voice to all the youth, to inspire them and to show them the Hermosa. And I thank you. Okay, thank you so much. Oh, sir.
Ano na yon? One down. Ang galing sumagot. Okay, thank you so much, Mr. Hermosa. Next, Mr. Dinalupihan, Ron Daniel Gaila. Ayan, Ron, good afternoon. Good afternoon, sir. Your question goes a little like this. Wow. Okay, what are your plans if you win Mr. Bataan Tourism 2024? So, salamat po sa magandang katanungan. If I won the Mr. Bataan Tourism 2024, I want to be an advocate of indigenous people. Nabigyan sila ng karapatan na katulad ng sa atin. And to promote the beauty of Dinalupihan, not only in Dinalupihan but also the province of Bataan, not national but international. And I believe that we Dinalupiheños have the flip personality that bring me to the crown. And that flip personality is friendly, loving, interesting person. And that's how I define Dinalupihan. Thank you. Thank you so much, Mr. Dinalupihan. Oh, alam nyo na, sir, kung gaano magiging mahirap kasi may advocacy ng ating mga kandidato. Oh, good luck, judges. Pangatlo po, Mr. Morong Ivan Jimel de Leon. Good afternoon. Sir, good afternoon po. So here's your question. What qualities do you have to deserve the title Mr. Bataan Tourism 2024? Actually, all of us have different qualities because we are unique in our own way. But for me, siguro, one of the best qualities that I have is that I'm disciplined. Discipline na whenever I do this, I do it with my full potential of 100% work. And with discipline, like to every events that we have, I go to every question, to every things that we do. I give it with my 100%. Yan po. Thank you so much, Mr. Morong Ivan Jimel de Leon. A very good answer din, ha? Next natin, Mr. Pilar Luigi Bautista. Ayan, good afternoon, Luigi. Good afternoon po. So ito ang tanong mo, no? So what are your plans if you win Mr. Bataan Tourism? For me po, yung kauna-unahang plan ko is to ipagpatuloy kung ano po yung naumpisahan ko sa pagsali sa Mr. Tourism Bataan. So, ano nga ba yung plano or inuumpisahan ko sa Mr. Tourism Bataan? Ang inuumpisahan ko sa Mr. Tourism Bataan ay palaganapin ang pagkakakilanlan ng lalong-lalo na ng Municipality of Pilar, and ipakita sa lahat ng tao, hindi man lang sa Bataan kundi sa lahat ng dako ng Pilipinas, ang kagandahan ng mga kalalakihan at kagandahan ng mga turismo sa aming lugar, lalong-lalo na sa Pilar, Bataan. And if I've given a chance to get a crown, that chance is very secured to me para ipagpatuloy kung ano yung dapat at kung ano yung kaya kong ipagpatuloy pa. Ayun lamang po, maraming salamat. Thank you so much, Mr. Pilar Luigi Bautista. Ang sarap mapakinggan ng wikang Filipino sa question and answer, no? I think it's high time na gamitin ang wikang Filipino kasi yung pag-i-English is not the measurement of intelligence. Exactly. Ang sarap pakinggan nung sagot din na pagdagtatagalog. Okay, last but not the least, Mr. Bagaka Jiro Lupango. Okay. Okay. Sir, what qualities do you have to deserve the title Mr. Bataan Tourism? Una po sa lahat, good afternoon and thank you po sa question nyo. Siguro po, ang qualities ko po ay kaya ko pong maka-adapt po sa any kind of situation po. And magagamit ko po yon kung sakali pong magka-problema at kung ano po yung mga dapat ko pong solusyonan pagdating po sa turismo natin. Dahil hindi po natin masusukat dun sa kung anong mga abilidad po yung meron na tayo. Kung ano po yung pwede natin ma-develop po. Kung paano po natin mapapaunlad po yung ating munisipalidad. Yun lang po at maraming salamat. Thank you so much, Mr. Bagak. Okay, sir. I think I can feel proud na proud kayo, no? Kasi naramdaman ko din kanina nung nalaman nyo may question and answer. Parang, ay, may question and answer. Ano kaya magiging turnout nito? This is a very good thing, sir. Yes. Actually, hindi pa sanay ito mga to. And this is television. So, medyo mahirap sumagot sa harap ng malaking camera. So, ang ganda nitong ating...
malaki ang potential ng ating mga candidates and good luck sa judges and good luck sa inyo, sir. Kung sino ang ating mapipili na kandidato or yung sinong mananalo ng 3 corona para sa Mr. Bataan Tourism 2024. Ngayon naman po, I'll give you an opportunity para invite everyone again para talagang manood sila at suportahan ng kanilang mga kandidato. Go ahead po. So, yes, magandang hapon po sa ating lahat. I am John Paul Carlos, the production director, is inviting all of you, lalo na po ang mga taga-Bataan, na suportahan po natin ang ating mga kandidato. Ang suportahan po natin ang bawat munisipyo po na nire-represent ng ating mga candidates sa darating na Mr. Bataan Tourism 2024. Their swimwear competition and head-to-head challenge will happen on September 21, 2024 at the Municipality of Morong. We will have also the charity night, which includes the talent competition and the festival costume competition in October. And of course, the most awaited grand coronation night of Mr. Bataan Tourism 2024. Nagaganapin po sa Dinalupihan, Bataan, sa kanilang Dinalupihan Sports Complex sa November 16. Okay, thank you so much, Sir John Paul and Sir Russell. And we hope na maging successful ito kasi we're looking forward sa 2025 edition, as I've said earlier. And ngayon, bago po tayo magpaalam, syempre, babalikan po natin yung question of the week. Sir, wag mo lang umalis dyan. Tatanungin ko kayo, ang question of the week natin, tatagalogin ko, ano bang masarap kainin ngayong rainy season or rainy day? Ano po ang inyong masarap kainin ngayong rainy day, sir? For me, sir, wala nang iba kundi ang sopas. Sopas! Okay, sopas. Yes, mainit po. na mainit na sopas. Yes. Creamy. Exactly. Okay. Ang trending lagi sa Facebook na sopas. Kaya naman, Sir Russell. Siguro, sir, sampurado na may tuyo. Ano sabi? Pareho tayo, sir, kahapon. Sabi ko, champurado na may tuyo. Ngayon, ang gusto ko naman, mami. Ay, Diba? Para pag ihigupin mo yung sabaw, masarap na masarap. Yung mga comments naman natin, sino po ang ating mga nag-comment sa ating question of the day or question of the week? Ayan, Alan G. Tadha, Lomi, Batangas. Ang sarap-sarap. Okay, next. Ayan, ating nalaman, sopas, lomi, and champurado. Exactly. And actually, masarap din kainin to, yung mga salo-salo kayo. No? So after siguro nito, maglulomi itong ating mga kandidato. Pero syempre, naka-diet to mga. Yes, sir, naka-diet sila. May swimwear sila. And ayan po, ang bilis po ng ating oras. As nakabilis yung katamong oras at may yari ning metong oras sa among pamitalamitam. At king lagyo na pong General Bang Parungawan pong Jody Dizon Mercado. Yako po yung kaya kayong talasuyong ating pusong makabalen, JM De Jesus. At ito po ang Nanubata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswelo